For today's video, celebrate sa Pavida ng kanyang birthday. Alam niyo ba kung saan? Sa City Grand Hotel, kung saan ibibida natin dahil tayo ay bida-bida at walang energy ang mga chismosa. So, kailangan natin mag-update. Update kung saan magkakaroon sila ng energy upang pag-usapan tayo. Pag-usapan kung paano tayo ibabagsak. Charits! So, eto na nga, lumaps na nga ang mga Pavida dahil dyan, nag-video na ako nung tapos na para hindi nyo na i-chismis ko ano yung mga kinain namin. At least i-chismis nyo na may kinain kami, hindi nyo na halang alam. So, diba in the madaling araw ever, ayan, nag-order ang mga Pavida ng mga pizza ever. Hawaiian po yan kung saan may inggit ka na naman dahil hindi ka nakakain. O, diba? Dahil mga Pavida kami, kailangan pabida-bida ang mga kinakain. So, naborlog na nga ang mga Pavida. Pagboda na sila, eto na, mabuborlog na. At naborlog na nga si Pavida. Ang isang kasama ay hindi pa. Eto na, morning na nga. O, diba? Ang ganda ng view. Parang a kiss lang sa ganda ng view. Natutunaw ang pagkaingitera mo. O, eto na. Diba? Ganda is. O, ilaban mo na. Diba? Ay, nakikita mo ba yung mga view na yan? Parang ikaw yan. Ikaw kung saan hindi mo nakikita ang mga kineme mo. Charis! So, eto na nga dahil for the video na at mamaya ay tsatsawla na ang Pavida. Siyempre, kailangan mayabang tayo. Ipagmalakin natin yan. Charis!